kalsada ni malamang likod. Aglikaw ka na. Ayun po yung Barangay Rizal. Ayun po yung kasama namin. Hi! Welcome to my vlog! Hi guys, papasok na po kami. Ay, so po mata na ni Bears. Kuray kasi. Alay. Kumarat. Ala, nagsingot mata na maala. Yaray, masakit po. Nabunggo po tayo. Dire-diretso lang po. Punta na po tayo sa ating papasyalan. So, ayan po yung sinasabi nilang plaza nila. Papasok po tayo. Ano po yung driver ko? Relax lang. Tigilan mo ako. Sige, dire-diretso lang. Tapos, hindi ko na alam yung susunod. Ay, ang gaga mo naman, guys. Sige, yan po yung ano namin. Pupuntan po namin. So, yan po yung driver. Pero nakapunta na ako dito. Magtatanong muna tayo, mga bes. Sige, bes. Antay! Welcome to my vlog, mga bes. Andito tayo sa AJ's Picnic Grove sa Natividad, Pangasinan. O yan, mga bes. Halina na kayo. Ano yung budol pa ito? Oh, yung mas nibilan. Andito sa bag, kunin mo. Marami akong papay sa bulsa ko. Kahit saan, mare. Itsura ng mukhang takot sa monkey. Monkey. Yan, mga best. Andito na. Yung may swimming pool silang maliit doon ay ni. Hi, kuya. Magwapo niya. Magwapo yung pamangkin pong namin yan. Ken! Ito po yung taga-video ko kanina. 1, 2, 3. Yan, mga bes, nandito kami sa loob ng kubo. O, yan yung likod namin, mga bes. Fish pan. Hi, guys. Kumakain silang ng Toblerone. Wala na. Tag-isa tayo. No. Anong nilalaro mo? Hi, Bella. Tulog na siya. Tas na.